Yung Tino po, as of 6 o'clock, 224 deaths, reported dead na ito. So, tumaas naman. And yung missing natin, 109 pa rin po. Sir, balik lang ako dito sa UAN. Nabanggit nyo kasi na in-urge nga yung public na mag-cooperate dun sa preemptive evacuation. Meron bang contingency in case meron mga kababayan natin na ayaw pa rin sumunod? Yun nga, no? Kasi ang kapalit naman yan is rescue. That's why naka-alert din yung ating mga search and rescue teams. They were pre-deployed. Gusto nga natin sana hindi sila ma-activate. Kaya nga we are asking people to preemptively evacuate to safer grounds. Lalo na yung identified na mga flood-prone, landslide-prone areas. So, yun po. We hope we do not use the search and rescue elements, no? But nakalatag na po yan sila. We have preposition resources, no, sa different strategic areas. Sir, good morning po. Lyja Bonzo from Billionaire News Channel. Kahapon po nasabi po na 30.8 million po yung estimated na ma-expose po dito po sa Super Typhoon 1. May changes po ba sa numerong to? Wala naman kasi since kahapon hanggang ngayong umaga, consistent naman yung track ng typhoon, so hindi na po nagbago yung aming worst case scenario. Medyo bumaba lang siya konti, but doon naman sa aming scenario building, kasama na po yung Bicol and portions of Region 8. No? So same pa rin po yung exposure natin. So we're looking at exposed population sa storm surge. Napakahaba po ng ating coastline. At marami tayong communities from Region 8 hanggang Region 2. No? And then yung exposed naman sa lahar, na factor in na rin natin yan. And doon sa mga flooding and landslide prone areas. Hi sir, good afternoon po. Jumalyn Docalera from Philippine Information Agency. Sir, ano po yung current directive ni DND Secretary Gribo Chodoro sa ating situation ngayon? And then, mensahe na lang po sa ating mga kababayan na maapektuhan ng bagyong Uwan. Ang directive naman niya, kahapon pa niya naibigay, is that we should be able to anticipate yung mga needs. Kaya kahapon pa lang, he has ordered the immediate preparatory actions or activities ng ating mga different response clusters. But importante po, isa sa kanya importanteng mensahe, gayon na rin ng ating Pangulo, no, is that we should be able to conduct preemptive evacuation doon sa mga high-risk areas, which nagawa naman kasi as I've mentioned, yung numbers po almost reach 1 million, no? Yung mga nag-preemptive evacuation. So right now, we're just really monitoring yung effects na niya or impact, no? Kasi papasok na talaga siya. And we hope wala pong casualty dito. And ang panawagan nga natin kahapon pa is that our mayors and our local government leaders, no? Ay dapat they should be on the ground leading the preparatory efforts, no, anticipatory actions doon sa ground, and really i-implement yung mga preemptive measures sa lugar nila. Thank you, Jumalyn. Any more questions pa? We're good. From online, meron tayong nakaraisan pa from online. So far, wala na. Final message na lang. Thank you. Alright. Kanina po, yung sa binabanggit kanina na mga search and rescue teams, we actually have deployed from the different search and rescue teams from the AFP. We have 10,713 from the PNP also. We have 13,000 from PCG. We have 7,000 plus. BFP, 18,000 plus. So yung deployed na po dito, that's around 5,000
6,428 po ng mga SRR teams natin ang deployed at meron pa pong naka-standby na 46,696. Hindi pa po kasama dito sa bilang na ito yung ating mga DRRM workers, rescuers, and responders mula naman doon sa mga local government units. For now po, no? So yung muna ang aming mga updates sa Rafi. Just to end, we are still in the middle of getting the impacts or experiencing the impact nung uwan. So ganun pa rin yung mga, kung may time pa po yung mga areas na hindi pa po nag-conduct ng kanilang mga preemptive activities or preemptive evacuation, we are again appealing to our local leaders to implement na po. And then sa ating mga kababayan po is that we should cooperate, pero we should be on alert and continuously coordinate or work with our local leaders para po sa ating kaligtasan. So makinig po tayo ng mga updates at sumunod po sa mga instructions or suggestions ng ating mga local leaders at ihanda na rin natin ang ating mga pamilya, ang ating sarili, ang ating mga kagamitan, no? Let's secure them. Mag-ready tayo for the impact of this typhoon. So, yan lang po at magandang umaga sa ating lahat. Hanggang mamaya pa naman.